Maayong hapon sa inyong atanan. Broadcasting from Cebu City. Sa indong makakaiba, si Dr. Rene Bulyeser sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. Ang kinabuhi, ang buhay importante. Dapat sanang protehiran na siningatan ta. Saro sana ang buhay sa panahon kan sa tuyang eksistensya. Dapat sana na ipagtanggol yato kontra sa anuman na harassment o patakot sa satuyang banwaan. Sa programang ini, Kinabuhi Ipagtanggol. Digdi sa DCGB. Madadangog ang mga impormasyon asin musikang makakaprotehir asin pamparelax sa buhay habang kamo nagsisiesta. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, kinabuhi na tanan, mahalaga. Uya na po ang satuyang program host, Doctor of Medicine, Infectious Diseases Specialist, Country Director, Human Life International Philippines, President, Catholic Physician Guild of the Philippines, Lay Director for Visayas and Mindanao, Episcopal Commission on Family and Life or CBCP, as in Pope Benedict XVI Papal Awardee for Church Service, Dr. Rene Bulyeser. Marahay na hapon mga tuga, mga kapatid, wherever you are listening this afternoon sa programa natin, Kinabuhi Ipagtanggol. Again, Kinabuhi is a Cebuano Bisaya word which means buhay, life. Buhay natin, gasa ng Panginoong Diyos sa atin, ipagtanggol natin, we have to protect it, we have to promote and defend life by all means at all cost. Amen? Again, the very reason is hindi tayo ang may-ari ng ating sariling buhay or kinabuhi. It's God's gift to each one of us. That's why we have to protect it, promote it, sustain it. Habang mayroon pa tayong buhay, we have to sustain our health. Yung pangatawan natin, yung health natin. Kaya mayroon kami mga doktor, we are ready to help kung mayroon kayong mga problema sa katawan, sa health ninyo. Okay, so good afternoon again. Hindi lang dito sa Legazpi City, sa Albay, sa Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, sa Birac, sa Samar, sa Liti, Ticao, Romblon. Wherever you're listening this afternoon, my dear friends, lalo na we have also listeners from Cebu. We have listeners also from Bohol and some parts of Mindanao. Good afternoon, mayong hapon sa ating lahat. We also have greetings here from Crisilda Nunez, taga Barcelona, Sorsogon. Mayroong good afternoon. From Dionisia Pantaleon, listening live. From Ilaud Est, Poblacion. James Anthony Perez sa Lacandula Drive sa Legazpi City. Aling Pitra sa Misibis, Albay. Medyo mas malayo yan kaysa sa bayan ng Santo Domingo, di ba? Crisilda from Holy Cross Parish sa Sinto, Ticao, Masbate. Lawrence from Claveria, Burias Island, and also si Kanunay Naminaw from Kamalig. Ate Nori sa San Fernando, Ticao, at galing kay Lola Miding, Flores sa Bakun, Sorsogon. To all of you, my dear friends, good afternoon. Of course, we have to proceed because sayang yung mga minuto natin sa programa natin every Thursday. No? We are now September 19. Babalik tayo September 26. Meron tayong isang tanong dito pinadala sa ating listener. Sabi niya, Dear Dr. Bulyeser, ako ay taga Barangay Kawit dito sa Manito, Albay. Super clear ang programa ninyo sa radyo. Magpapadala ako ng tanong para sa inyo dahil meron akong apo, 9 years old, na lalaki at he was diagnosed with ADHD. Sana ma-explain mo sa amin, doktor, ano ito? Bakit ang apo ko ang tinamaan ng sakit na ito? Maraming salamat po at kung pwede po, pwede hingi ng music ng Bee Gees, yung This Is My Swan Song. Okay, good afternoon again sa ating text sender galing sa Manito, Albay. Si Tita Claire. Tita Claire, good afternoon. Yung apo niya na magkaroon ng ADHD. Ano bang ibig sabihin ng ADHD? Yung ADHD ay abbreviation niya ng sakit na tinatawag natin Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Okay? Ang daming millions of young children all over the world, pati na sa Pilipinas, nagkaroon ng problema nito. Now, sometimes, about 50% sa kanila na may ADHD, hanggang abot ng nagtiging teenager na, sumubra na, abot na ng 30 years old, nandiyan pa yung ADHD. Kaya problema pag mga asawa yan.
Now, it is a combination of persistent problem, no? Like, sustain, hindi sila makasustain ng atensyon. Tawagin mo sila, mag-istorya ka sa harap sa kanila. Wala, after 30 seconds, hindi na nakikinig sa iyo. Iba ng ginagawa. So, yung attention span nila, few seconds lang or 1 minute. Kaya pag ikaw ay nanay, ikaw ay teacher, napakasakit ng ulo mo. Pangalawa, yung hyperactivity. While the boy is not listening to you, mayroong daming ginagawa. So, pagagalitan mo, bakit he's not listening to you, he's not following instruction, lalo na sa mga guru, mga teacher. Pangatlo, yung impulsive behavior. Okay? Gusto niya ang siyang dapat mangyari. In Cebuano, we call it, ang gusto niya ang matuman. No? Kaya, maging hard-headed yung batang na yan. Now, although yung bata ay nagkaroon ng ganitong simptomas, but they are also struggling with self-esteem, lalo na pag naging teenager na sila, troubled relationship sa kanilang mga kaibigan. Pangatlo is, some of them, they will develop a very poor na performance sa kanilang klase. No, hindi mo you can't expect them to be nasa top 10 sa kanilang klase because of this problem. Can you imagine? While the teacher is talking, the teacher is explaining sa board, wala sa kanila yung isip na dapat makikinig, dapat they have to listen to the teacher, they have to follow the instructions sa teacher. Wala. Kaya maybe problematic talaga yan. No? By the way, there are 3 subtypes of the ADHD. Yung tinatawag na predominantly inattentive. Talagang alos wala. Hindi makikinig sa parents, nanay, tatay, hindi makikinig sa kanyang kapatid, hindi makikinig sa kanyang mga teacher. Problematic talaga. Yung pangalawa is predominantly hyperactive at saka impulsive. Gusto niya, para bang one time I joke na para ba itong batang ito parang laruan na yung baterya ay tawag ito, yung super energizer yung battery na tingnan mo yung anak mo, 5 years old, malikot, napakalikot, kanina pa yan, alas 7 pa ng umaga, hanggang ngayon, alas 9 na, walang parang hindi naubusan ng power, no? Hindi naubusan ng energy. Yan ang batang malikot na nandiyan yung predominantly hyperactive. Napakalikot yung bata. Kaya pag mayroon kayo domestic helper, 1 week pa lang mag-resign na yung domestic helper ninyo. Ma'am, hindi ko na kaya yung anak mo. Napakalikot. Kaya number 3 is a combination of both. Mas grabe yung dalawa. Nandiyan yung madalawa. No? Number 1, ay inattentive, hindi makikinig, hindi mag-follow instruction. Pangalawa is moving around, lalo na edad pa ng 5 years old, 6 years old, 7 years old. Napakahirap. Then, inattention, pag nasa paralan na, nandiyan na, tawag dito, yung bata is prep na, kindergarten na, elementary na, yes, trouble in focusing, bagay-bagay na dapat i-focus sa paglaro, sa pag-aaral. Wala. He doesn't follow instructions. Mahirap. Okay? Now, of course, if you have to talk about this problem, give me 1 hour. We have only 1 more minute to talk about ADHD. Now, when to see a doctor? Kung dapat na magpunta na kayo sa doktor, pag nakita mo yung bata na ito, na talagang yung dinescribe ko mga simptomas, sinong doktor ang puntahan ninyo? Of course, pediatrician, doktor para sa bata. Tapos, hindi lang ordinaryong pediatrician, meron tayong subspecialty ng mga pediatrician no really focus on this problem. Sino yan? Mga tinatawag na mga doktor na developmental behavioral pediatrician. Developmental behavioral pediatrician. Or, meron tayong mga child psychologist. No? Psychologist para sa mga bata lang. And meron din tayo mga pediatric neurologist. So either sa tatlo ang pwede niyong puntahan para ma-check yung bata bakit nagkaganito ang behavior ng bata. Dok, ano bang dahilan diyan? Well, 90% nobody could pinpoint na ito ang dahilan bakit nagkagano ng bata. But they say
siguro may mga relatives na may ganyan ang behavior. Pangalawa is yung bata ay na-expose ng environmental toxins. Oh, pwede ba yan? Yes. Like yung mga lead nasa pintura, nasa paint, no? Sa mga pipe sa building na mataas ang content ng lead. Even yung mga laruan ng bata, mataas ang content ng lead, it can also lead to problema ng ADHD. Okay? And sometimes yung bata ay premature na pinanganak. Like instead of 38 to 40 weeks, pinanganak na yung bata mga 7 months pa lang. Or 7 months and 2 weeks pa lang, hindi nga umabot ng 9 months. Okay, so ganun. Anyway, mga kapatid, talagang problematic talaga pag mayroong kang apo o anak na mayroong ADHD. Okay? Now, how to you diagnose that? Of course, ang pediatrician mas alam niyan. Ano ba mga treatment yan? Wala tayong kaukulang yung specific na treatment para sa mga bata na may ADHD. Okay? So, but of course, may mga about 50% sa kanilang problema can be stabilized, not through mga counseling, etc., guidance. Well, the doctor, pediatrician, yung psychiatrist, neurologist can help you in this problem. Okay? And meron din mga kunting gamot just to calm down ng bata para hindi sobrang malikot. Okay? Now, at this point, of course, yung request ng ating letter sender, text sender, nag-request siya ng isang beautiful song from the Bee Gees. This is my swan song. This is for you and para sa ating lahat, mga kapatid. This is my swan song. Whatever I do now, I do it well. This is my swan song. I fell in love with you. I love you well. And if the Lord provides the music for the world around to sing, my love will build a castle in the air. This is my last chance, a chance to show the world that I am strong. This is my last dance. I'm walking off the floor where I belong. And if the Lord provides the music for the world around to sing, my love will build a castle in the air. And if the Lord provides the music for the world around to sing, my love will build a castle in the air. This is my swan song. I fell in love with you. I love you well. I love you well. I love you well. Mga kapatid, thank you very much. Balik tayo sa pangalawang quarter sa programa natin, Kinabuhi, Ipagtanggol. Life, buhay, protect it, sustain it, habang meron pa tayong buhay dito sa mundo.
Meron tayong pangalawang text sender dito galing kay Ma'am Mrs. Maria Fuentes. De la Fuentes ba ito? From Legazpi City. But sabi niya, Doktor, teacher po ako dito sa City Center School. Tanong ko lang po sa inyo, ano ba ang mga effects, proven effects ng gadgets tulad ng cellphone sa mga kabataan natin, lalo na mga teenagers? Sana ma-explain mo to sa amin para naman sa kapakanan ng mga nanay na pinabayaan ng mga anak nila as early as 3 years old, naglalaro na ng mga cellphone nila. At wala na nga disiplina yung mga bata dahil sa mga cellphone. Napagagandang tanong galing kay Ma'am Maria Fuentes sa City Central School. Ma'am, good afternoon again. Lahat sa nakikinig sa atin. It's very important topic about the ill effects of the use of gadgets na indiscriminately we allowed our children to possess. We allowed the young children to control. We allowed our children naging addict sa mga gadgets. Kaya ang unang tanong, sino bang dapat nating i-blame? Ang may-ari ba? Taga-Smart, taga-Globe, taga-Dito? O ang pinagalingan ng mga phones na ito, ma-Samsung, ma-Huawei, ma-ano pa yung mga brand ninyo? No. The first person to be blamed are sinong bumili ng gadget na yan? Sino bumili ng cellphone? Ang bata? No. Tatay, nanay, papa, mama, parents. Pangalawa, sino nagbili ng load? You cannot just use your cellphone without the load. Okay? Sino bumili ng load para sa kanilang mga anak? Parents. Numero 1, addict sa gadgets. Kaya sa klinik ko, ang daming pasyente, Doktor, may problema ako. Bakit? Mahirap ako makatulog. Sabi ko, bakit mahirapan ka matulog? Anong oras ka natutulog? Well, nasa higaan ako mga alas 9, alas 10, pero hanggang alas 2 ng umaga, hindi pa ako makatulog. Bakit? Anong ginagawa mo? Nagrosaryo ka? Nag-Bible reading ka? Bakit hindi ka makatulog? O katabi mo, hawak mo yung cellphone mo. Then, nag-smile yung pasyente, tumatawa yung pasyente because, sabi niya, while nakahiga siya, while waiting, naghintay na mahimbing siya, makatulog, open siya ng Facebook, open siya ng mga YouTube, open siya, lahat. Dumating yung mga text. Nakita niya, uy, alas 11 na. Anyway, ang ganda nitong YouTube nito, ang ganda nito, nakakatawa. Hala, alas 12 na. You see? Kayo mismo, parents, are to be blamed. Pag nakita ng mga anak mo, pinagalitan mo, uy, tulog na kayo, alas 9 na, alas 10 na, tulog na kayo, ano ba kayo? I-off na yung ano. Who are you to scold your children? Pag nakita ka na ikaw nanay, mismo hanggang alas 12, alauna na, nasa cellphone ka pa. Kaya, it's very, very funny. It's very, very funny because mismo ang parents ay ang number 1 addict sa gadgets. Now, let's start talking about what are the effects of these gadgets. By the way, I forgot the day, may isang tatay, hindi niya dala yung anak, but yung anak niya nasa ospital. Bakit? Anong problema? 9-year-old yung bata. Ano problema? Operahan daw, sabi ng neurosurgeon, dahil may tumor sa utak. Tumor sa utak, 9 years old. What could be the possible cause? Sabi ko, bakit? So I talked to the father. After 15 minutes scrutinizing the history of the child, sabi niya, Dok, wala akong ibang ma-blame na bakit nagkatumor yung anak ko. Ano? 5 years old pa yan. Bali 4 years na. Excessive ang gamit ng kanyang gadget. So, parents should be taught. Parents should know ano ang epekto ng gadget sa anak niyo, lalo na yung tinatawag na radiation. Yung level of radiation ng yung gadget. Mas mura, I tell you, mas mura yung gadget
I will not mention the brand na mura. Majority all China, made in China. Buy one take one na yan sa kanila. Pagdating sa Pilipinas, ganito ang presyo. Mas mura yung gadget, mas mataas ang kanyang radiation level. Okay? Mas mura ang gadget, mas mataas ang level ng radiation na ini-emit ng blue light sa mga cellphone na yan. So, talking about it, 9 years old, nagkatumor sa utak. Problema, hindi mayaman yung tatay-nanay. But the child should be operated on. Dapat i-open yung utak, tanggalin yung tumor. Now, until now, our scientists are still studying. Wala pang comprehensive na resulta sa research ng study kung gaano talaga ka-dangerous yung radiation galing sa cellphone. It will take 20 years. 10 years pa. Don't tell me, maghintay pa tayo ng 2030 bago magpalabas ng warning ang taga mga scientifico natin. But we know for a fact, there was a process ginawa sa Amerika at saka Europe, tinitingnan parang CT scan, parang MRI style. Yung may tao, hawak na yung cellphone niya. Okay? There was a 10-year-old kid, a 20-year-old kid, and a 50-year-old man. Tatlo sila, they were holding their phone, ginagamit nila sa pagtawag. Nakita sa screen na yung tatlo, 10 years old, 20 years old, at 50 years old, napakalakas, napaka-penetrating yung radiation sa bata. Halos 1/2 sa kanyang ulo, pumasok yung radiation. Whereas sa 21 years old, yung radiation nasa 1/4 lang. Whereas yung radiation nasa 50 years old, nasa 1/5 lang. Anong dahilan? Simply because yung skull natin, ano ba yan sa Tagalog ng skull? Bungo? Oh? The skull, we call it in Cebuano, Bisaya as bagol-bagol, something. Bungo aka, I don't know. Kamu na lang bahala diya. Yung skull ng bata, below 21, is very thin. Lalo na teenager. Lalo na 5 years old. Lalo na 7 years old. Exposed sa high level of radiation. How many minutes per day? Hindi lang tawag. Nakaharap niya. Yung cellphone niya, for how many minutes? Minutes? No. Pagising pa na ng bata, cellphone. While kumakain, cellphone. Na bumalik sa bahay galing sa school, cellphone. Hindi po na maano eh. You cannot ask yourself, ano itong gawin ito because nakaglue na sa cellphone. So that's one thing. It is now related to possible tumor sa utak. That's number 1. Bago tayo mag-proceed mga kapatid, let's go have our next song para sa inyong lahat mga kapatid, mga tugang, lalo na dito sa Legazpi City. Don't lose your way with each passing day. You've come so far. Don't throw it away. Live believing. Dreams are for weaving. Wonders are waiting to start. Live your story, faith, hope, and glory. Hold to the truth in your heart. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever, where clouds roll by. For you and I, souls in the wind must learn how to
Mga tugang, mga kapatid, mga kaigsunan, again going back sa ating programang Kinabuhi Pagtanggol na you can listen to us every Thursday ng hapon, bawat Huwebes ng hapon dito lamang sa paborito ng stasyon number 1 sa Bohol, Legazpi, Bicol area, DJJB, ang paborito niyong stasyon. Now, guess, ano yung background ko para sa ating Pilipinas, Love Philippines portion? Guess, sino nakakita? Saan ito? Hindi ito Bicol, hindi ito Luzon, hindi ito Mindanao, nasa Visayas. Okay? To make it short, yan ang simbahan ito ng Saint John the Baptist sa Kalibo, Aklan. Wow! Kalibo, Aklan. So yung lahat mga tao nakita nyo sa background, pista nila, yung festival nila na tinatawag na Ati-Atihan. Bawat third Sunday of January. Okay, mas aligre sila ikumparar sa ibang mga festival sa Pilipinas. In fact, sila ang nangunguna nito. Whereas, yung sinulog sa Cebu, every third Sunday pa rin, yung dinagyang sa Iloilo, yung ano ba yan sa Bacolod, no? Mascara Festival, iba din yan. Pero ito, it's more of a religious activity. Okay? Religious activity dito sa Kalibo every third Sunday of January. Kaya ang dami mga turista pag nasa Enero na, lalo na second week, patungong third week. So ito ang number 1 na tawag ito festival sa whole of Visayas, yung Ati-Atihan. Duk, yan lang ba ang puntahan natin sa Kalibo? Yes, but not only that. At ano naman ang pinakamalapit sa Kalibo? If you will take the plane, of course, Boracay. 1 oras lang ng bus from Kalibo, nandun na kayo sa lugar na sasakay na kayo ng pambot going to Boracay Island. So, some people, I know, galing sila sa Iloilo, papunta sa Boracay, they will pass through, mag-overnight sila sa Kalibo. Kalibo is a first-class municipality. Pero can you imagine, kahit first-class municipality ang Kalibo ngayon, 92,000 ang tao. 92,000. Napakalaki ang kanilang revenue. Pero, majority ng taga-Kalibo, ayaw na maging syudad ang Kalibo. Tinanong ko yung mga, when I was there, I was asking some people, bakit ayaw maging syudad ang Kalibo, maging Kalibo City? Sabi nila, Dok, pag maging syudad ang Kalibo, naku, tataas yung mga taxes. Instead na town lang, bayan lang, maging syudad na, tataas na mga taxes. But okay lang, ganito kami. We're so lively, napakalaki na ng population ng Kalibo, first class municipality na kami, pwede na kami maging city anytime, pero ayaw namin maging syudad. Wow, meron palang mga tao na ayaw maging syudad ng lugar nila. Okay, but daming mga lugar na gusto nila maging syudad na yung tao nila, pero hindi sila makapasa sa requirement. Ano yung requirement numero 1? Dapat yung tao ninyo must be 150,000 people. Well, Kalibo cannot be. 92,000 pa lang sila. Pag-istrikto yung requirement. Okay? So, number 1, requirement para maging syudad yung isang bayan, 150,000 people yung population. 150,000. Hindi kaya ng Kalibo. Okay? 92,000 pa lang sila. But, revenue-wise, pwede na. Okay, so that's our Love Philippines, Kalibo, Aklan, mga kapatid. Paano magpunta sa Kalibo? Well, daming paraan. You can go to Lucena, then we go to Batangas, may barko Batangas straight to Kalibo, or via Rojas. But the best way is you fly to Manila, Manila to Kalibo, Katiklan. Okay? But meron napakalaking airport sa Kalibo, Manila to Katiklan, or Manila mismo to Kalibo, or Cebu to Katiklan. Ilang minutes lang yan by van or bus going to Kalibo or going to Katiklan. Again, Ati-Atihan sa Kalibo every third Sunday of Enero. Malapit na. October, November, December, January.
Mga kapatid, patuloy tayo sa ating we-discuss kanina, yung mga epekto ng gadget sa mga bata. Number 2, epekto ng gadget sa bata, yung epekto ng brain activity sa bata while the child is using his phone or her phone. Okay, habang gamit niya yung cellphone niya, while nakapokus siya sa gadget niya, naglalaro sa ML o anong ginagawa ng bata, yung brain activity could be affected dahil sa EMR. What is EMR? Electromagnetic radiation. Lalo na pag malapit kayo sa tower. Tower ng cellphone ay malapit sa inyo, few meters away lang. Okay? Gumagamit pa yung anak mo, may wifi pa kayo. Triple tower, cellphone, and wifi. Tatlo ang source ng radiation ninyo. Okay? Now, there are already proofs that the brain activity ma-disturb while naka-on yung cellphone, while naka-on yung wifi, lalo na paggabi. Mas malakas ang radiation ng wifi during the night compared sa araw. Paano ma-explain yan, doktor? Simple. Yung linya ng tubig natin, the source of water supply natin, kailan ang mas malakas ang pressure? Alas 10 ng umaga o alas 10 ng gabi? Alas 10 ng gabi. Dahil more than 50% ng mga tao hindi na gumagamit ng garipo, hindi na gumagamit ng tubig, natutulog na. Kaya malakalas ang pressure. Tulad ng ganito, mga cellphone, mga wifi, konti na lang gumagamit paggabi, lalo na 11, 12 o'clock, midnight. Kaya mas malakas ang radiation ng wifi at ng cellphone mo. Okay? Now, pangatlo, it lowers academic performance ng bata. Tingnan nyo, yung anak nyo. You compare how many hours yung anak nyo, yung apo nyo, focused on his studies, sa pagbabasa, pag-memorize, ikumparar sa number of hours sa kanyang gadget. O sabihin mo, Mama, nag-study naman ako. Sige, pagdating ko sa paralan, pagdating ko alas 5:30, nag-study na ako hanggang alas 7. Mama, tapos na yung assignment ko. Sige, libre ka na. Okay. Siguro habang naghapo na, nag-dinner, nag-study yung bata hanggang natapos alas 7, alas 7:30. Anong ginagawa pagkatapos? Nandun na sa kwarto, tapos na eh. Lahat ng mga assignment, tapos na. So, you don't have to scold the child. Pumasok sa kwarto, galing 7:30 or 8 o'clock, nasa cellphone, nasa Facebook, nasa YouTube, hanggang alas 11 ng gabi. Kaya, gisingin mo pa alas 5 ng umaga para maligo, magbihis. Kulang ng tulog ang bata. Because that child needs 9 hours sleep. Pero tulog niya is only 6 hours. Dahil, pinabayaan ninyo, he is spending more hours sa kanyang gadget rather than sa kanyang studies. Kaya ang resulta, tingnan nyo, mas mababa ang kanyang academic performance, whereas kung wala siyang dalang gadget, gamit na gadget. Tandaan nyo yan, mga parents. Kayo ang gumagasto lahat. Tuition fee, allowance, lahat na ginagamit ng anak nyo. Kampante ba kayo? Ganyan lang, yan lang ang score ng anak mo, 75, 80. Whereas, kung walang gadget, aabot ng 95 yung score ng anak mo, yung grado ng anak mo, kayo. You yourself decide. Okay? Meron pa. But we will continue after our nerd music para sa ating lahat. Mga tugang na we're listening right now sa programang Kinabuhi Ipagtanggol. And I love you so. The people ask me how I've lived till now. I tell them I don't know.
guess they understand how lonely life has been. But life began again the day you took my hand. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I don't let the evening get me down. Now that you're around me, and you love me too. Your thoughts are just for me. You set my spirit free. I'm happy that you do. The book of life is brief, and once a page is read, all but life is dead. That is my belief. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I don't let the evening get me down. Now that you're around me. Mga kapatid, good afternoon again. Balik tayo sa last quarter na sa ating programang Kinabuhi Pagtanggol. We have to continue pa. No, continue pa tayo sa ang sa pagsagot sa tanong, ano ba mga very dangerous epekto ng tawag dito, yung gadget sa bata. Again, mga kapatid, mga tugang, ito ang reminder ha. How many hours dapat ang bata matulog every night? Pag yung bata ay nag-edad ng 1 year to 2 years, 11 to 14 hours ang tulog niya. Okay? Pangalawa, yung nag-edad ng 3 to 5. 3 to 5, nasa ano na yan? Paralan na, di ba? Prep na yan. Mag-going to kinder na. 10 hours to 13 hours bawat every night. 10 hanggang 13 oras per day. Yung mga nag-aaral na, 6 to 12 years. Grade 1 hanggang 6, 7, 8, 9, 10, 11. Grade 1 hanggang grade 6. Ilang hours dapat matulog sila? 9, minimum, maximum 12 hours. Pag natutulog yan ng alas 8, gisingin mo na alas 6. Okay? Sa mga teenagers, 13 to 18, 8 to 10 hours. Pero sa atin, 30, 40, 50, kailangan natin 7 hours minimum, 9 hours maximum. 7 to 8, pwede na. Sa mga edad natin, kaedad natin, 40, 50, yung nasa 60. Okay? Now, by the way, meron tayong tanggap dito. Greetings, Doctor. We are listening to you. Ang mga membro ng Pro-Life Ministry, Pro-Life groups dyan sa Tagbilaran City. Wow, good afternoon sa lahat ng Tagbilaran City. Membro ng Pro-Life Advocates, Pro-Life Advocates, ang dami nila. Tulad ni Ma'am Consita Dahan, Ma'am Loida Aparicio, nandiyan si Ma'am Esther Morala, no? Nandiyan si Sir Glenn
Pergamino, nandiyan si Ma'am Junit Angeli Pueblo, at saka si Ma'am Maria Alfrida Bulizer. And of course, Mario Israel, Mila Israel, and Ma'am Maria Margarita Magdusa. Good afternoon sa ating lahat na membro ng Pro-Life Advocates sa Tagbilaran City, Bohol. Majong hapon din yung tanan. Next, ano pa mga disadvantages, dangers ng paggamit ng bata ng gadget na walang supervision? Okay? Me myself, kung pwede, dapat below 5 years old. Below 5. 3, 4, 5. I mean, kahit 5. Pag nasa edad pa yan, 1, 3 to 5, walang access sa gadget. Dapat hindi sila magagamit ng cellphone. Wala. No access to this kind of gadget. Pero nag-edad na yung bata mo, 6, 7, 8, regulated. Makagamit ka lang nito from this hour to this hour. 1 oras lang, 2 hours lang per day. Okay? Now, bakit it's very dangerous? Aside from electromagnetic radiation, na proven na it can trigger cancer, tumor formation sa utak, makasira ng klase, performance na sa school. Ano pa? Ano nakita nyo sa anak nyo? Wala ng disiplina. Diba? Hindi na nakikinig sa iyo. Palagi ng galit sa inyo. Oh, kontento ka pa? Ganyan ang ugali ng anak mo? Uy, sa Cebuano, di gina pwede. Sorry na lang. And I said, ano pa? Access to inappropriate media. Inappropriate media tulad ng napaka-dangerous na mga games. Anak mo, 5 years old, 7 years old, naglalaro na ng very dangerous games na patayan. Okay lang sa iyon because you see your child is enjoying. Tahimik na tahimik yung anak mo sa kwarto. Tawagin mo lang, oy, kain na. Oy, maligo ka na. Ano ba yan, mga senyorito, senyorita? Ginawa na kayo mga housemaid. Hindi mo na sila pwede, ano ba yan sa Tagalog na suguon? To buy this thing, gagawa kayo ito, maglaba kayo ng mga damit nyo, no more. Inappropriate media, like pornography. My goodness. Pornography. Bata, 11 years old, 14 years old, pwede na sila mag-access ng pornography without your knowledge. And remember, itong mga inappropriate media, may mga very dangerous people swarming around who might victimize your child for sexual harassments, abuses. Baka maging addict pa yung anak mo sa pornography. Next, yung sinabi ko kanina, sleep disruption. Instead na after studying, lalo na pag Monday to Thursday night, very crucial yan, o Sunday night pa hanggang Thursday night because Monday, the next day, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, okay na. Pwede na Friday night because Saturday the next day. Pwede na Saturday night because the next day is Sunday. Although, araw ng pagsisimba yan. Sleep disruption. Kaya tanong mo sa anak mo, ilang oras lang sila natulog sa bawat gabi. Busy sa communicating with their friends, communicating sa mga Facebook, sa Twitter, sa YouTube. Wow! Puyat ang anak mo. Aside from naging addict sa gadget at sa mga dangerous na mga websites. Next is medical issue. Ano? It's either yung anak mo ay kain ng kain, naging obese, wala nang activity, di ba? Hindi tulad noon, panahon natin. Walang gadget. Saan yung anak mo? Ay, nandoon sa kapitbahay, nag-basketball, naglaro. Okay, napakaganda. Kahit anong games, volleyball, softball, soccer, basketball, they use their energy. Bata eh. But with the advent of this gadget, I could remember, sa panahon natin, 30 years ago, 20 years ago, pagagalitan tayo ng tatay nanay natin. Oh, saan ba kayo? Alas 7 na ng gabi, hindi pa kayo umuwi. Saan ba kayo? Ma'am, nandito lang kami sa mga kaibigan namin. Uli na kayo, alas 7 na.
Gabi na. Okay? Pero ngayon, ang anak nila ay hindi na lumalabas sa bahay, nandiyan lang sa bahay whole day. Uy, ano ba yung sabihin ng nanay? Ano? Labas naman kayo sa bahay, no ba kayo? Nandito lang kayo buong araw, nasa bahay lang kayo, nakakanaw sa mga internet nyo, nag-gadget nyo. Labas kayo! Nabaligtad na. Bali na. Okay? Pagbiktima ng harassment, bullying, okay, it will lead to mental health troubles. Without your knowledge, yung anak mo may kalaban, daming kalaban dahil lang sa internet, dahil lang sa Facebook. It will lead to depression. Ang daming kaso. Hindi na kumakain, nagpatiwakal because of bullying. Then, wala ng social skills. Bawat bata may skills, may built-in na mga talents. Hindi na mapalabas because nandiyan na lang sa kanyang gadget. He could be good in basketball. He could be good in this particular sports. Wala na. Bad posture. There's another problem. Nagaganon yung anak mo. Whole day long. Ilang oras nagaganon. So, hindi na naka-state arik. Bad posture dahil because of gamit ng gadget. But again, my friends, ang dami pa nating dapat i-discuss. Wala tayong oras Naubos ng oras natin. But anyway, I hope and pray sa discussion ko why we are talking about this thing. Not last because may nagtatulong sa atin isang guro sa City Central, but this is for the parents. For you to be aware. Huwag niyong hintahin na maging irreversible na yung epekto ng gadget sa mga utak ng anak niyo. Wala ng disiplina yung anak niyo. Kinabuhi, ipagtanggol natin. Parents, do your job. Nanay, tatay, do your job. Ipakita nyo, you are the one under control, yung mga anak nyo, you can discipline your children. Start it now. Not tomorrow, not next month, not next year. Start it now, slowly but surely. Okay? Mga tugang, mga kapatid, mga kaigsunan, mga kabyanan, daghang salamat, maraming salamat sa inyong pagkikinig until we see each other next Thursday. Ito ang abang lingkod, si Dr. Rene Joseph Bulizer. Again, if you have any question, yung number ko, pag hindi kayo nakikinig sa akin sa Facebook, sa radyo lang, yung number ko, 0918-901-6815. Ito ang ibang lingkod, Dr. Rene Joseph Bulizer. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. All day I'm walking in a dream. I think about you constantly. Just like an ever-flowing stream, your memory haunts me constantly. Shadows fall and I try to drive you from my mind, so you're no longer near to me. But my heart sees you there with me. Every sunset you share with me. The rain that patters through the trees reminds me of you constantly. Your name is whispered by the breeze, and lovebirds bring your song to me. Just as sure as the stars keep burning in the sky, your love will stay aflame in me. A flame that burns so bright, not only through the night, but constantly. Just as sure as the stars keep burning in the sky, your love will stay aflame in me. A flame that burns so bright, not only through the night.
sa indong nadangog ang programang Kinabuhi Ipagtanggol. Abangan giraray sa masunod na Webes ang programang ini. Alas 2 ng hapon, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Pinky on mo baby. Masunod na. An oras hatod sa Indokang Music